Umarangkada na ang first Governor Luigi Villafuerte Invitational Cup na ginanap sa Fuerte Camsur Sports Complex kahapon. Dinaluhan ni Governor Luigi ang opening ceremony ng liga kung saan maghaharap ang apat na kupunan para sa kampyonato. Una nagharap sa opening game ang Perpetual Altas kontra St. Clair College Saints. Dikit ang laban ng dalawang kupunan ngunit sa uli ay nagwagi pa rin ang Perpetual Altas. Sa second game ng liga, nagtapat ng KL Hornbills mula Malaysia at home team na Camsur Express. Lumamang ang KL Hornbills sa mga unang quarter ngunit pinamalas ng Camsur Express ang never say die spirit. Sa mga huling segundo ng laro ay naipasok ni Bang Sablaon ang kanyang 3-pointer. Sinubukan pa sanang makabawi ng Malaysians ngunit dahil sa free throw ng Camsur Express ay naiposte nito ang unang panalo sa Invitational Cup sa score na 73-70. Chris Novello, CSN.